na tanghali ko sa inyo. Pauwi na po kami. Lalaki na sa ano namin. Tapos yung mga na guys, in-stop kami kasi kulang kami ng dalawa. Jollibee ng La Union. Meron lumakbo. Bakba lang sa lano, baka naman balik-balik ka lang. Gusto namin yung mac and cheese mo. Mac and cheese.
Sige, dito na lang tayo. Ayan guys, tumigil kami. Wait lang. Magturo ka na.